Hi guys! Welcome back to my channel! For today's video, tayo ay gagawa ng coffee jelly! So ito yung mga ingredients natin kakailanganin. 1 sachet unflavored gelatin powder, 4 to 5 cups water, 3 kutsarang instant coffee powder, 1 Nestle cream 250 ml, 1 can of condensed milk 300 ml, and 1/4 cup of sugar. Una natin gagawin ay maglagay tayo ng 3 cups of water sa ating kasirola. Isunod na din natin ang ating gelatin powder, ang ating asukal or sugar, at ang ating coffee powder. At saka nating haluin ng mabuti hanggang sa kumulo ang ating mixture. At saka natin i-transfer ito sa ating food container at hayaan muna natin itong lumamig hanggang sa tumigas ang ating jelly. At kapag ready na ang ating jelly, i-cut naman natin into cubes. Kapag natapos na nating i-cut ang ating jelly, isunod naman nating i-combine ang ating condensed milk, ang ating all-purpose cream, at 1 kutsarang coffee powder. At saka natin i-mix ng mabuti hanggang sa maging well blended ang ating ingredients. So this time, pwede na po natin i-add ang ating kinat na coffee jelly. At haluin natin ito ng mabuti hanggang sa maging coated ng ating cream ang ating jelly.
At ito na po ang ating coffee jelly. Refrigerate po muna natin ito bago natin i-serve. Ito na po ang ating coffee jelly after natin ma-refrigerate. Sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood nitong aking video. At kung nagustuhan niyo po ang video na to, please don't forget to like, subscribe, and share. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.